ng mga nagbabagang balita. Mulkang Mayon, muling nagbuga ng uson. Emergency power interruptions, hindi maiwasang ipatupad ng Kasuray-Kuros dahil sa mataas na demand sa kuryente. Kakaibang liwanag sa kalangitan, muling namataan sa ilang bahagi ng bansa. 20 pesos per kilong murang bigas, pinilahan ng mga residente sa Kadlan. Magandang gabi. Narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Ngayong ramdam ang scorching heat, hindi umano maiwasan ng Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureco na magpatupad ng emergency power interruptions dahil sa mataas na demand sa kuryente. Si Sam Alano sa detalye. Hindi na umano bago kay Nanay Adelaida ang biglaang pagkawala ng kuryente lalo na ngayong tag-init. Malaki umano ang epekto ng biglaang brownout sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay lalo na sa matinding init ng panahon ngayon. Dagdag pa niya, malaking abala rin umano ang sunod-sunod ng biglaang power interruption lalo na kapag gabi at kasagsagan ng paggamit ng mga appliances. Kang nakaaging aldaw, garo, twice kami nakaranas ng power interruption. Pero madali lang, siguro tama ang mga 15 to 30 minutes araw kaya. So narugo yan, mainitong bangang marayang panahon. Dilalong mainiton, sarong bingani, mainito na pag aldaw, araw kaya ninyo, mainito na sa loob kang harong may lalo na kumayang kurente. Paliwanag ng Kasureco 2, hindi maiwasan ng mga emergency power interruptions sa ilang area coverage dahil sa mataas na demand sa kuryente. Dahil sa maalinsangan panahon, halos sabay-sabay na gumagamit ng appliances ang mga residential, high and low voltage consumer na nagresulta sa pagtaas ng demand. Pag nahiling na halangkaw na po si demand kang sarong feeder, nagkakaigwa po kita kaya ning paglipat ning load. Gusto sabihin, kung nahiling tang critical na po itong sarong linya ng kuryente, na posibleng maapektaran siya sa tuyang transformer, pwede kitang mag-unload, ililipat duman sa sarong linya ng kuryente na kung saan nasa 50 to 60% pa lang ang sa iyang capacity o itong demand. Kung may El Nino man yan, dapat nakaredy man po giraray kita. Mas maray na po ang preparado. Kung sakali man di mangyari, at least pasalamat na lang po kita. Samantala, ginagawa ng kooperatiba ang lahat upang mapanatiling stable ang supply ng kuryente at maiwasan ang mas malawak na power outage. Pinapayuhan naman ng Kasureco 2 ang mga consumer na magtipid sa paggamit ng kuryente lalo na sa peak hours upang makatulong sa pagpapanatili ng sapat na supply ng kuryente. Sam Alano, CSN. Samantala, muling nagbuga ng makapal na pyroclastic density current o uson ang Bulkang Mayon kanina. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, nangyari yan pasado alas 11 ng umaga kung saan dumaloy sa southwestern slopes ng Miisigali ang uson. Ito rin ang gali kung saan nangyari ang pagdaloy ng uson nitong May 2 na nagdulot ng matinding ashfall sa mga bayan ng Kamalig at Ginubatan sa Albay. Nananatiling nasa alert level 3 ang Bulkang Mayon. Muling pumalo sa danger level ang heat index sa Camarines Sur ngayong araw na pumalo sa 42 degrees Celsius. Mga construction worker, isa sa mga at risk sa heat exhaustion, dulot ng matinding init ng panahon. Si Regine Bues sa detalye. Scorching heat ang damang init ngayong araw, pinakamainit sa Camarines Norte kung saan umabot sa 46 degrees Celsius ang heat index. Ayon sa Pag-asa Southern Luzon, nasa kategoryang danger level heat index na ito. Sa Camarines Sur na itala kaninang alas 2 ng hapon ang danger level ding heat index na pumalo sa 42 degrees Celsius heat index. Sa kabila ng matinding init, tuloy pa rin sa trabaho ang ilang manggagawa. Kabilang dito ang mga construction worker na kahit tirik ang araw ay kinakailangang magtrabaho. Ano sa payo, kaya lang kuyang gabi pero may matubig para laban sa init. Pisil man ta mainit nga ni. Siyempre, kaipuan manggirare ning protection sa arog ka ni tubig pero may kaipuan. Saka protection sa jacket kopya para iwas sa arog uso ba heat stroke.
Samantala, nagpaalala naman ang Department of Health sa posibleng epekto ng sobrang init tulad ng dehydration, heat exhaustion at heat stroke. Pinayuhan ng publiko na ugaliing uminom ng tubig at gumamit ng payong, sombrero at iba pang pananggalang sa init. Pero para sa mga construction workers na nakausap namin, hindi maiwasang magbilad sa araw. Sinisiguro muna nilang manatiling hydrated habang nasa trabaho. Nagsusuot din sila ng long sleeves at naglalagay ng tent sa gilid ng kanilang pinagtatrabahuhan para may masilungan kapag sobrang init na. Regine Boy, CSN. Sinibak na sa pwesto. Fake. Sinibak na sa serbisyo ang pulis Malolos na viral matapos ang pananakit sa kanyang live-in partner. Commissioner Vince Calinisa ng Napolcom tinawag na bugok ang pulis na nagpapangit umano sa imahe ng pambansang pulisya. Si John Amador sa detalye. Ang ito ay halimbawa ng isang bugok na pulis. Hindi po ito nagre-represent na kung sino ang Philippine nationalist. Kaya po natin binibilad ito para hindi mo pamahin. Iyan ang nanggagalaiting pahayag ni Napolcom Commissioner Attorney Rafael Calinisan matapos kasuhan ng pulis Malolos na caught on cam na nananakit ng kanyang live-in partner na viral ngayon sa social media. Tuloy ang kaso sa pulis na sinibak na sa pwesto na tinawag rin itong bugok na nagpapapangit sa imahe ng PNP. Sa pagbisita ni Calinisan sa Camarines Sur, nagpaalala ito na kakampi ng Napolcom ang PNP, subalit masamang kaaway ng mga baluktot na nasa serbisyo. Ang pagkakasibak sa pwesto ng pulis Malolos ay magsisilbi umanong paalala sa hanay ng pulisya na hindi nito sinasanto ang sinumang may paglabag sa batas. Tayo po ay magkapatid, tayo ay magkaibigan, at tayo po ay dapat magtulungan. Yun po ang aking misyon, at I really hope na nararamdaman po ng ating kapulisan ang ating hangarin na not just to rid abusive cops, but also to support the moral and welfare of our policemen. Justice must not be just correct. Justice must be swift. Kapag ang pulis ay nagwalangya, sigurado kong may paglalangyan. At we will be strict about it. Mapagirumdum yan kang mga obligasyon, kang mga kapulisan ta, especially sa disiplina. Kasi dyan ta po bistado si Sir Calinisan. Nabanggit ko na kasubago, si discipline kang buong Philippine National Police. Hindi umano nagpapabaya ang Napolcom sa mga pang-abusong miyembro ng PNP na agad inaaksyonan para hindi napamarisan ng iba pang nasa serbisyo. Jan Amador, CSN. Muling namataan sa kalangitan sa ilang bahagi ng bansa ang space jellyfish o kakaibang liwanag dulot ng rocket launch ng China. Ang paliwanag dyan ng Philippine Space Agency. Alamin sa ulat ni Regine Bue. It's a bird? It's a plane? Isang liwanag mula sa kalangitan ng muling namataan itong Martes ng gabi, Mayo 12 bandang alas 8 na makita sa ilang bahagi ng bansa kabilang na ang Bicol Region. Sa Barangay Santa Cruz, San Fernando, Camarines Sur, nakunan pa ng video ni Mitch Modino ang maliwanag na bagay na makikita sa madilim na kalangitan. Ay naman kay Jerswin na nasa parehong lugar din noong mga oras na yon, napansin din niya ang kakaibang liwanag sa kalangitan. Aniya sa unang tingin ay mukha itong eroplano, pero kakaiba umano ang hugis nito at mas maliwanag kaysa sa mga karaniwang nakikitang sasakyang panghimpapawid sa gabi. Ang mga oras po kagatubandang alas 8:15 yata yan. Tiripon po kami dyan sa Kubo. Restaurant ka sa mga barkada. Insaro kong barkada, nagsaging baga tumaihi. Tapos nagsasabi, UA po daa. Tapos girilingan na kami duman sa libod. Hindi man ang gadyaon parte dyan. Maliwanagon garo baga itong ano. Pero talaga spaceship. Na, tayo maintindihan kung UA po ano. Hindi mo lang po tata. Ngaranasan, nagbiridyo na sinda dyan. Bagamat nabigla sa kanilang nakita, hindi naman umano sila natakot na ito ay galing sa ibang planeta. Mas takot umano sila kung galing ito sa ibang bansa. Kung anong klaseng itong object na ito, kung rocket ba ito kan China o ano, dahil Arab, takot talaga ta. Mali mo ba maghugpa yan isa to. Ayon sa Philippine Science Agency, posibleng space jellyfish ang namatang liwanag na dulot ng paglulunsad ng Long March 6A rocket ng China. Ayon sa ahensya, inilunsad ang rocket bandang alas 7:58 ng gabi noong Mayo 12 at ilang minuto lang ang lumipas nang makita ang maliwanag na hugis ng jellyfish sa kalagitnaan ng ilang bahagi ng Pilipinas. Tinatawag na space jellyfish ang ganitong phenomenon kapag naiilawan ng sikat ng araw ang usok mula sa rocket habang madilim na sa kalupaan, kaya nagmumukha itong makulay at tila dikya sa langit.
Nilinaw naman ng PhilSA na walang inaasahang debris mula sa nasabing rocket na babagsak sa Pilipinas. Nitong Abril nang makita rin sa himpapawid ang parehong penomeno na dulot rin ng rocket launch ng China. Regine Boy, CSN. Sa mahal ng bilihin ngayon, lalo na ng bigas, hindi pinalampas ng mga residente ng Barangay Kadlan sa Pili, Camarines Sur ang benteng murang bigas sa kadiwan ng Pangulo sa Barangay Diskwento Caravan. Si Sam Alano sa detalye. Maagang pumila si Nanay Adel at Nanay Jana ng Barangay Kadlan Pili, Camarines Sur para makabili ng murang bigas sa halagang 20 pesos kada kilo sa isinagawang kadiwa sa Barangay Diskwento Caravan sa Barangay Kadlan. Practicality kung tawagin nila ang pagbili ng murang bigas dahil sa pagtaas ng presyo nito sa merkado. Ining 20 bigas na ni, sobra pa sa tabang. Kung sa mga arog sa mo, nasaradit, na kayang-kaya nilang makalon. Tamaski 200, may makakakan na kami. Nakakatabang, para mas dahil na magpara. Kung mayong kota din, nakakalagdo na kambaga sa pagkakas. Ilan lamang sila sa mga dumagsa sa caravan na pinangunahan ng Department of Agriculture, DTI at lokal na pamahalaan ng Pili kung saan maliban sa murang bigas, tampok rin ang iba pang pangunahing produkto mula sa mga lokal na producer. Layo ng programang ito matulungan ng mga mamamayan na makabili ng abot kayang pangunahing bilihin lalo na sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produkto sa merkado. Ayon kay Kagawad Nestor, bahagi ito ng hakbang ng pamahalaan upang maibsan ang epekto ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa mga ordinaryong mamamayan. Ay, ang objective po kami siyempre, dahil na magrayo, digdi na sana po sa barangay, kasi makakuha sila ng mga discounted, lalo na po ani yung P20 rice. Ay siyempre po, dakulang tabang na magkaigwa kita ng P20 rice. Ano po, tamahalan po baga ang rice, 50 up na ang price, di sa 20 pesos, makakabakal na sila ng 2 kilo. Sab Alano, CSN. Kalaboso sa Naga City ang notorious umanong akyat bahay. Sa Naga City pa rin, kalaboso rin ang isang drug suspect at nasamsam ang baril at droga. Si John Amador sa detalye. Naaresto sa pamamagitan ng hot pursuit operation ng Station 4 ng Naga City Police Office ang isang notorious umanong akyat bahay sa Carolina, Naga City matapos looban umano ng suspect ang isang grocery store. Ayon sa pulisya, dumaan umano ang suspect sa bubong ng establishmentong kanyang ninakawan. Magandang ugnayan ng mamamayan sa Barangay Carolina at ang kapulisan ng Police Station 4 ay nagresulta na po sa pagkakahuli ng isang suspitsadong akyat bahay sa Barangay Carolina. So, bali po nung madaling araw ng May 11 ay nangyari po itong krimen kung saan pinasok po yung isang grocery establishment sa Barangay Carolina kung saan ang suspitsado po natin ay dumaan po sa binutas po niya na galvanized roofing doon sa isang establishmento at pumasok po siya doon sa butas hanggang makapasok po siya doon sa loob at pumasok po siya doon sa kung saan nandun po yung kahadihero ng tindahan at doon po dilimas niya po yung mga binta ng tindahan. Malaking bagay rin umano ang CCTV camera sa establishmento kaya't nabisto ang suspect sa panluloob. Na-identify po natin yung suspitsado dito sa pangluloob ng isang grocery store sa Barangay Carolina at through CCTV at ay naano po to namukhaan at yung po ang naging hudyat para magsagawa po tayo ng follow-up and hot pursuit operation para po sa maaresto po itong suspect. At yun po ay at sa kagandahang palad ay naaresto naman po itong suspitsado at naiharap po natin ito sa korte at napailan po natin ito ng kaso ng robbery through summary inquest proceeding. Samantala, gabi ng parehong araw, kalaboso ang isang 21 anyos na lalaki na ikinukonsiderang baguhan sa pagtutulak ng droga na residente ng Barangay Palsong, Bula, Camarines Sur sa ikinasang bypass operation ng Bula, PNP. Nakuha sa sospek ang hinihinalang shabu na may timbang na aabot sa 2.2 gramo at may tinatayang halaga na aabot sa 14,960 pesos. Nakuha din sa kanya ang kalibre 38 baril na loaded ng mga bala. Nasampan na rin ng kaso ang sospek sa paglabag sa RA 10591 at RA 9165
dahil sa posisyon ng baril at droga. Jan Amador, CSN. Nawalan ng kontrol sa kurbadang bahagi ng kalsada kaya tumaob ang isang SUV sa Pacol, Naga City. Si John Amador sa detalye. Isang SUV ang tumaob gabi nitong Martes sa bahagi ng Kilometer 6 Barangay Pacol, Naga City. Ayon sa PNP, nawalan umano ng kontrol ang driver ng SUV sa kurbadang bahagi ng kalsada hanggang sa sumampa sa sidewalk at mahulog sa kalsada. Bali po sir, noong May 12 ng past 11 ay may nangyari po na aksidente po dyan sa Barangay Pacol kung saan po ang envuelto po na sasakyan ay Toyota Fortuner. Bali po tumatakbo po yung Toyota Fortuner mula po sa Barangay Pacol to San Felipe. Pagdating po dyan sa curb lane ng aksidente sa lugar ay nawalan po siya ng control at doon po sumadsad po yung sasakyan papunta sa road shoulder. At yun po sa tamo ng dahil po sa impact ay nagtamo po ng injury at damage po yung sasakyan at saka driver. Ayon pa sa PNP, maaaring human error ang dahilan ng insidente, kaya't may paalala ito sa mga driver lalo na sa mga patungo sa upper barangay ng lungsod na hindi pamilyar sa kalsada, maging maingat sa pagmamaneho. Posible po titingnan natin ang mga ganyang anggulo. Una po sa mechanical error ng sasakyan kung naging attributes ba siya sa pagkaroon ng aksidente. At isa rin tinitingnan natin yung human error. Baka naman po nagkaroon ng kapabayaan yung driver sa kanyang pagmamaneho. Yung kahabaan po ng Barangay Pacol, papunta po ng Barangay Panikwason, kung saan po nandun po yung mga resort na makikita natin dito sa Naga, ay medyo po frequent yung mga, sabihin natin, mga vehicular accident. Gayon pa man, yung ating pakiusap at paalala sa ating mga kababayan na pumupunta sa lugar ng Panikwason at magbiyahe papunta ng Pacol to Naga City ay magkaroon po ng defensive driving. Mag-ingat po palagi sa pagmamaneho. Gawa ng yung location po natin ay medyo maliit yung kalsada, nasa tulin lang. Kaya pinapayuhan po natin yung ating mga kababayan na magmaneho po ng maingat at palaging alerto po para maiwasan po natin yung anumang sakuna or aksidente dyan sa lugar. Jan Amador, CSN. Sinamantala ng mga taga-Kamaligan, Camarines Sur ang satellite registration ng PSA para sa pagpaparehistro sa Philippine Identification System o PhilSys. Si Sam Alano sa detalye. Maaga pumila si Kathleen at ang kanyang pamangkin ng Barangay Marupit, Kamaligan, Camarines Sur para samantalahin ang satellite registration ng PSA para sa Philippine Identification System o PhilSys sa kanilang barangay. Ayon kay Kathleen, malaking tulong umano ang nilapit ng serbisyo dahil hindi niya na kailangan bumiyahe pa patungong Naga City para lang magparehistro at makakuha ng national ID. Ay yes po. Kasi halabaon po ang pila sa PSA. So thankful po na may igwa pong araw kani sa munisipyo or igdi po sa municipality. Mas madali po siya, mas harani. So, mas convenient po siya. Layo ng programa na mapabilis ang pagpaparehistro ng mga hindi pa kabilang sa National ID System sa pamamagitan ng satellite registration na direktang nilapit sa mga barangay at komunidad sa Camarines Sur. Ayon sa PSA, mahalaga ang pagpaparehistro sa Philippine Identification System dahil maaari itong magamit sa iba't ibang transaksyon sa gobyerno at pribadong establishmento bilang valid proof of identity. Kabilang sa target ng programa ang mga residenteng hirap yumahe, senior citizens, PWD at iba pang sektor na limitado ang access sa permanent registration. Sa objective ko naon yan is to disperse itong mga tao na yaon sa Naga, at the same time to bring itong cliche na bringing public service closer to the public. So mobile registration. Actually, pag bakong matao sa mobile, bawa yaon sinda duman sa Kamaligan or sa Sipoko, tas pag dumanin na mayo ng tao, ang instruction takayan is to go house to house. Sam Alano, CSN. Krisi sa langis ang punot dulo ng pagsirit ng inflation sa buong bansa. DTI mahigpit na minumonitor ang presyo ng mga pangunahing bilihin kasunod ng pagsipa ng inflation. Si Jem Garcia sa detalye.
Ang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo dulot ng krisis sa Middle East ang itinuturong dahilan ng Philippine Statistics Authority o PSA sa pagtaas ng inflation o bilis ng pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo. Sa isang press con, tinalakay ng ahensya ang pagtaas ng inflation rate sa Camarines Sur mula sa 4.0% noong Marso na sumirit sa 8.9% nitong Abril. Ayon sa ahensya, nagambag sa mataas na inflasyon sa buwan ng Abril ay ang pagkain na may 5.9%, sunod ay ang transportasyon na may 25.9% at ang housing kung saan may talang 11.1% inflation. You're probably familiar with the Strait of Hormuz. So its impact as geopolitics dahil yung kanyang location mismo affects the economy of the world, di ba? Because there is no other way to transport oil from oil-producing countries, which supplies only about 20% of the oil in the world. Pero napakalaki ng effect sa buong Pilipinas. So, kung politics sa pag-uusapan, malaking epekto yun. Kung sa smaller or parang micropolitics natin sa Pilipinas, pwede may mga ganong factors. Kasi binabakuan din yun eh. Parang yung mismong natin, yung mismong supply naman, minsan naapektuhan ng dahil sa isang area, hindi ito lang ang pag-produce niya or baka hanggang doon lang yun, yung kanyang supplies. Tapos yung demand dito sa area na ito kasi wala siya ng mga ganong commodities. Is kukunin nito sa area na yun. Pero hindi rin yung politics kasi hindi niya maibigay yung kailangan supply ng isang area. Then may effect talaga sa economy. Hindi lang ng isang place, but in another place there. Lahat umano ng rehiyon sa bansa ay nakapagtala ng pagsirit ng mataas na inflation rate dahil sa krisis sa langis. Sa katunayan, 7.6% ang national inflation rate nitong Abril na pinakamataas rin makalipas ang 3 taon. Kasunod ng pagtaas ng inflation rate, pinapaigting pa ng Department of Trade and Industry ang monitoring para sa presyo ng pangunahing bilihin tulad ng pagkain. Layon nitong maproteksyonan ang mga consumers sa mga hindi otorisadong pagtaas sa basic and prime commodities. For retail naman po, we regularly conduct yung price monitoring sa buong Kamsur. So, nag-monitor si DTI every month sa buong Kamsur and weekly sa Naga since malaking city and maraming establishment dito sa Naga. So, dito naman, during our observation sa monitoring report namin last April, wala naman na masyadong paggalaw sa presyo. So, si DTI na monitor niya is BNTC or the Basic Necessities and Prime Commodities. Kasali na po dito yung mga noodles, instant noodles, mga canned sardines, and yung mga important necessities na kailangan ng mga consumers. And siguro, meron lang paggalaw talaga sa presyo doon sa mga minomonitor namin sa parte ng mga hardware materials, construction materials, since April is season po talaga ng pag-alap kasi every summer naman talaga na lagi tumataas yung presyo ng mga bilihin sa hardwares. But speaking of the inflation, siguro para mag-ready na rin po yung mga consumers and tayo as consumers also, by May, may for sure na paggalaw po sa presyo ng BNTCs since yun din po yung hinihingi at pinagbigyan din tayo ng mga suppliers na during the price hike, lalo sa gasolina, hindi po sila nagtaas ng presyo. By this May, magkakaroon po ng may allowable increase po sa SRPs ng BNTCs natin. So, aasahan po na talaga natin na may paggalaw ngayon din sa presyo ng BNTCs. Maging ang Bangko Sentral ng Pilipinas at Department of Agriculture ay naglatag rin ng regulatory measures upang mapagaan ang naitalang pagtaas ng inflation rate sa probinsya. Ang magandang punto dyan is we don't speculate, but ang dyan is we observe and we monitor. We closely monitor. The BSP usually closely monitors talaga kung ano nangyayari para mag-guide ang ating mga monetary board on their policy decisions. So, hindi speculative, but rather, we constantly observe para maging input sa monetary policy decisions.
Although tama ka na, siguro mamaya, kung pwede ko na nga isingit ngayon, with all these things that are happening, ang maganda naman dito, yung BSP naman, is nagpalabas naman ng regulatory relief measures. Di ba kasi syempre, ramdam natin yung may declaration ng state of national energy emergency. So, ano naman ang ambag ni Bangko Sentral? Di ba? Ano naman ang pwede? So, naglabas siya ngayon ng regulatory relief measures. In an essence, siguro ibibigay ko itong regulatory relief measures. Kasi medyo, kumbaga implementing na dun sa mga, ano ang gist nitong regulatory relief measures? Maganda to kasi una, hindi siya maganda pero makakatulong in a way. Una, may temporary grace period. Diba? Up to 6 months with no interest on interest, penalties or additional charges doon sa mga nag-borrow sa mga BSP supervised institutions. Tapos, for agricultural loan payments, pwedeng may deferment. Pwedeng ganun po. Up to from 6 months up to 12 months, aligned with the production cycle po ng ating nasa agriculture. And also, may mga waiver on selected documentary requirements for loan restructure where appropriate. Pero, ililinawin po natin na hindi ito prescriptive. Ibig sabihin, lalapit pa rin yung mga nag-loan. Kailangan lumapit kayo sa mga BSP supervised institution nyo na meron ganito, regulatory relief. Baka pwede natin i-avail kasi mag-case-to-case basis yan. Depende po sa nature ng negosyo, depende sa nature ng loan. Pero, para makatulong, sabi nga na, the BSP wants it, para makatulong sa ganitong sitwasyon, tingnan natin. And I think, lalo na dun sa may mga existing loans, meron ditong prescription, yung mga only loans may outstanding have current status as of 24 of March 2026. So, ibig sabihin, as of March 24, yung mga loans, may mga loans ka na gano'n. At sa tingin mo, with this current situation, medyo parang mahirap ngayon ang payments. So baka lapit ka dun sa BSP supervised institution, pag-usapan natin, baka maabil na itong mga grace period na ito, deferment ng payments, or waiver of certain documentary requirements kapag magpapanood restructure. Sa amin po, ang lagi po namin sinasabi sa mga stakeholders namin at karamihan din po sa consumers natin, we encourage household production po ng food. Kung kaya din lang naman, may maliit tayong lupa or maliit na container na pwedeng pagtamnan, gawin po natin. And we are providing naman po planting material support kung sino po yung mga kailangan. And another thing is, i-consider po natin yung cheaper substitutes pagdating po sa food items na binibili natin. Kung medyo mahal po yung, for example, kung medyo mahal yung cabbage or yung upland vegetable, mag-shift muna tayo sa lowland and vice versa. Kung medyo mahal po yung isda, maghanap po tayo ng ibang source of protein. Kasi although sinasabi po namin na pipilitin ng DA na ma-provide lahat ng ating food requirement or need, syempre hindi po lahat pwedeng maka-afford. So lahat po ng pwedeng gawin na substitute na cheaper than the usual na binibili natin, ini-encourage po namin talaga without sacrificing the nutritional aspect po ng mga pagkain natin, lalo na sa children and elderly population. Ikatlo po is we need to prioritize or we suggest to prioritize our spending. Sa pag may crisis, parang default mode naman po natin yun, we minimize our budget for leisure activities and other mga non-basic necessities natin, and nag-shift po tayo muna sa survival mode na yung basic lang pong pangangailangan sa pagkain at sa pang-araw-araw nating mga needs, yun muna po ang ipaprioritize natin for spending. Umaasa ang naturang mga ahensya sa pamamagitan ng mga hakbang na ito ay mapapababa ang inflation rate. Jem Garcia, CSN. Nalusaw na ang binabantayang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Huli ang namataan sa layong 540 kilometers silangan ng Virac, Catanduanes. Nananatiling mababa ang tsansa ng LPA na maging bagyo sa susunod na 24 oras. At
Yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Councilor News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.